Ayan, good morning mga alumni Tangkarang, first alumni ng Tangkarang. Ayan. So ito, late na kami. Nag-aantay kami ng mga kasamahan namin. Ayan. So, doon ang school namin. Yan. So, hindi na tayo makakapunta roon. Kasi nandito kami sa labas. So, nandito kami sa likod. Diyan, puno ng mga sasakyan dyan. So, ito yung first alumni ng aming school, ng Barangay Tangkarang Elementary School. Yan. First alumni. 2025. So March 9, 2025. First alumni ng Barangay Tangkarang Elementary School. So ito yung aking sasakyan. Isa. So ito yung dati naming auditorium. Ayan, puno ang lahat. Ayan ang mga bats. Ito yung school namin. Papakita ko yung harapan ng aming school o aming school. So yan, mga bagong building na yan. So dito kami nagtapos ng elementary kaya aming school. So hindi ko na pwedeng pumasok sa loob. Ayan, yan ang aming mga teacher ngayon. Ayan. So ito dati, pero hindi ganito nung araw. So ito, pakaganda. Ayan. So ito ang aming Barangay Tangkarang Elementary School. Yan, ito si ma'am namin na isa. Yan. Okay. Oh, yan. So napakaganda na. Maraming pagbabago. Kasi nag-graduate ako dito ng 1977, batch 1977 kami. Ay ang edad ko ngayon is 61. So this is the first alumni ng Barangay Tangkarang Elementary School. Yan. So aming parade. So yan, batch 1998. So kami nang huli. So dito, ito yung bahay ng aming barangay kapitan, si Engineer Alan Soriano. Ayan ang bahay nila. So ito, paut kami ng main road. So pakaliwa kami dito, dadaan kami ng Alos, Barangay Alos, Barangay Kibuar, through sa aming barangay. Ayan. So nandito na kami sa Barangay Alos. Yan ang papuntang Maui. So ayan. Yan ang simbahan dito sa Alos, Catholic Church yan. So ito naman yung school, elementary school ng Alos. At saka dun sa likod ang National High School. Sa likod. So yan,
daan na kami ng Alos. Through Kibuar naman kami. Pakaliwa kami dyan. So pagka daan namin ng Kibuar, doon na sa amin, sa Tangkarang ang kasunod. So yun ang last parades namin sa Tangkarang. Baka dadaan pa kami ng Bulanoy. Balik kami taas ng Bulanoy. So dito papasok na tayo ng Kibuar, Barangay Kibuar. Yan. So yun ang signboard. So nandito na tayo sa Barangay Kibuar. Ito yung auditorium ng Barangay Kibuar. Yan ang auditorium nila. So ito yung elementary school ng Barangay Kibuar. Ayan. So ito, pag out natin dyan 50 meters, yan na sa amin na Barangay Tangkarang. Ayan ang aming batchmate. So ito yung ilog namin. Ilog dito sa Tangkarang, Kibuar, through Tangkarang, yung ilog. So dito nanggagaling yung aming nawasa. Yan, so nakaraan na tayo sa Barangay Kibuar. So dito na yung papunta dyan, yung sa may Dimo. Yan na ang aming Barangay Tangkarang. So dadaan kami dito sa may Dimo. Yan na, Barangay Tangkarang. Ayan, kita nyo yan. Ang haba. So kami ang pinakahuli. So hindi natin may bibidyo lahat dahil alam nyo, nandito tayo sa likod. So ito na, pakaliwa na tayo dito sa aming Barangay Tangkarang. So itong yan, madadaanan natin yan yung Dimo Farm. So itong area na ito, dito ginanap yung mga varieties ng mga farmers. Yan, ang gaganda dyan, hanggang dyan. Ewan ko sinong nanalo noon sa varieties na yan. So every technician may kanya-kanyang varieties dito ginanap sa aming barangay. Itong nakaraang agrarian reform, yung padamihan ng ani, kung sa mga maraming klase ng varieties ng palay. So yan yung isa pang water refilling yan. O yan ang Dimo Farm dito sa aming Barangay Tangkarang. Maganda loob yan. So ito yung pasokan. Yan, yung Dimo Farm dito sa aming Barangay Tangkarang. Yan. So yun kanina, kung kumanan tayo doon, madadaan through Makatiu, Maliga, Linmansangan. So dito na sa aming Barangay Tangkarang. Pero ito yung tinatawag namin dito na Tayak. Ang after that na makadaan kami dito sa Tayak, Sitio Dimayat naman, Tangkarang pa rin. Kaya lang sitio, nagsitio sila. Sitio Dimayat ng Tangkarang. Oh. So yan, pakaliwa na kami dyan. So nakikita nyo yung mga ilaw na yan. Yan, tinawag na boulevard dito sa aming Barangay Tangkarang. Parang kung sa gabi, ang ilaw dito para kung nasa airport. Yan. So tinawag nilang boulevard dito ng mga kabataan. Maraming nagdidit dito sa mga kabataan. So dito pagdating sa gabi, napakagandang ilaw, kulay blue. Yan. Ito na. So
Ito ang aming barangay, libot ng aming barangay, Tangkarang. Dumaan kami ng Alos, Kibuar, ayan na, Tangkarang. So nadaanan natin yung Demo Farm. Through Dimayat na tayo sa aming Tangkarang, barangay Tangkarang. Ngayon iikot pa kami sa kaliwa mamaya, dadaan pa kami ng Barangay Bulanoy, Alaminos City, Pangasinan. So bumagal tayo dito. Barangay Sitio Dimayat ng Tangkarang. So Sitio Dimayat ng Tangkarang. Yan, papunta pa roon. So ito yung isang kay Kagawad Alpi Bacala. Yan, ang kanyang water refilling. So ito na yung Sitio Dimayat ng Tangkarang. So nandun yung plaza nila. Kasi dito nagpipista rin sila. Ang pista nila January 2nd and 3. Yan, ang Sitio Dimayat ng Tangkarang. Ito naman yung chapel church nila. Hi Dong! Good morning! Yun ang dati nilang tagalakad dito na malakas din. Ayan, pakaliwan na tayo dito. So ito na yung aming tulay. Kalahati ng wala nang tubig na ayan o. Kaya pag gumapaw ito ng tubig, hindi mo madadanan to, hindi mo kikita itong tulay na yan. Yan yung mga vlogger. Ayan. Hi! Ayan, nadaanan na natin ang Sitio Dimayat ng Tangkarang. So ito na tayo sa Tangkarang. Nakatawid na tayo ng tulay kanina. So nakita naman ninyo yung tulay namin dito, kalahati doon sa sukat ng ilog. Kaya pag umapaw ang ilog, yun, hindi na makakaraan ng mga tao doon. Antay mong huhupa yung tubig. So ito na sa ating barangay Tangkarang. Nandito tayo sa nadaanan natin ang Mangga, through Nara, through Almasiga. So paut na kami through Bulanoy bago balik ng Tangkarang. Brad! So bahay ng dating ex-kapitan ng Tangkarang, Melinda Soliban. Manang! Ayan yung dati nating barangay ex-barangay captain. Kagawad! Ayun o, Tagalaga o.